Yung mga dress, yung mga rompers, jackets, tapos pambahay, tapos mga habol. Habol! Habol! Ano yan? Kumot pala, kumot! Hi mga season orbs! Simula na sa me! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, mga sizsts, kung nakita niyo yung IG stories ko kahapon, by the way, today is January 10, 2020. Happy New Year again, mga sizsts and orbs. Kahapon nag-IG stories ako, sabi ko, I will be leaving this apartment in a few days. Ibang vlog yun. So, but today, focus muna tayo sa room tour. Since madami po sa inyo ang nag-request ng room tour na to, dahil nakikita niyo sa IG stories ko, o kaya minsan sa vlog ko dito sa room. So, ang dami nagtatanong, saan ko bilhin ito, saan ko bilhin yan. So, ngayon, i-discuss natin lahat at ipapakita ko sa inyo ang buong kwarto ko. So, let's start. Yeah! So again guys, disclaimer lang before we start our room tour. This is not to brag. This video is not to brag or show off. Again, i-request nyo to, gusto nyo to, gusto nyo makita yung room ko, gusto nyo malaman kung magkano, saan ko binuha. So, i-discuss ko sa inyo or ipapakita ko sa inyo. So, I hope wala tayong hate, puro wama. Yes! Yeah! Gusto mo na bang makita? Okay. So, halika guys, pasok na tayo sa aking room. So, hindi ko inon yung aircon kasi medyo maingay yung aircon. So, ito na. So, bungad. First mo makikita is ito. So, dito muna tayo. Ito, may dalawa akong cabinets dito guys. So, ayan. Medyo magulo siya. Hindi ko, ipapakita ko ba siya? Sige, go. Sure. Okay lang yan. So ito siya. Sobrang gulo niya. Anyway, so yung iba, madami akong labahan din sa loob. So dito yung mga underwear ko. Huwag muna natin ipakita. Tapos yung mga parang mga sports bra, ganyan. Tapos dito yung mga bed sheets, mga linens, mga, ayan. Ito yung mga dress, yung mga rompers, jackets. Tapos pambahay, tapos mga habol. Habol! Habol! Yes, so andyan lahat. Ayan, may bag din ako dito. Yung ibang bags ko guys, yung mga maliliit lang yung nilagay ko dito. Actually, ito lang talaga yung nandito. Yung ibang bags ko, nasa loob pa ng luggage na to at saka nasa isang room. Yung isang room, yung unit na to pala guys, 2-bedroom siya. Yung isa, sobrang liit lang. So, ginawa ko siyang parang stock room. Nandun lahat ng kalat ko. Tapos, ito yung pangalawa kong cabinet, full of clothes din, ayan. So, may isa pa akong bag dito, yung mga, ang gulo guys, basta yun na yun. Ayan, nandun yung mga blouse, yung mga t-shirts, yan, iba-iba mga pants, skirts, ano pa ba? Yung mga parang elephant pants ba yun, babe? Tama ba? I don't know. Parang ganun, basta yun na yun. Nandun yung mga pants and everything, yung mga, long sleeves, yung mga, ano pa to? Anong tawag? Sweaters, nandyan lahat guys. So, ayan, may comforter ako na malinis dyan. Basta yan na hindi ko masyadong na-arrange. Sorry talaga. So guys, dito naman sa gilid, dito sa gilid ng aking cabinets, nandito yung extra mattress ko. Kung napapansin niyo din, madalas nagpo-post ako o kaya nag-IG stories ako na nandito yung mga friends ko. So, dito ko sila pinapatulog. Yung iba naman, dun pa din sa bed, pero nakaganon kami. Basta ginagamit ko pag may mga bisita ako dito. Dito sila nag-overnight. Tapos, eto, may mga ano ko, parang travel bag na bigay ng, nakalimutan ko, pero i-insert ko po dito guys. I-insert ko dito kung saan yun. Anyway, tsaka ito, sobrang convenient. May dalawang bags pa to. Yung isa, lagayan ko ng mga makeup kit ko. Parang ginawa ko siyang makeup kit ko yung isa. Tapos yung isa naman, lagayan ng mga charger, ng mga wires. Ito pala, sira na to. But anyway, ayan. So, nandito yung bag ko. Ayan, extra bag. Bean bag. Tama ba? Bean bag to, di ba? Tapos, ito, light. Vlogging something. Para maganda yung lighting pag nagva-vlog ako mag-isa. Ayun. Tapos, ayan, dito naman tayo. Sobrang happy ko dito sa purchase ko na to, guys. Ito yung aking long desk. I bought this from
IKEA Reseller PH. I don't know if I pronounce it right. IKEA Reseller.ph. At I bought this for, ang dami nagtatanong nito. I bought this for 9,990 pesos. Ayan, sobrang affordable na niya sa quality niya, guys. Sobrang ganda ng quality. Yun yung talagang masasabi ko. Tapos, meron din ako dito, ayan, mga notebooks, book. Nandyan yung mga pinaggagawa ko. Minsan, bumili ako nito pero hindi ko pa siya nagagamit. Siguro nagamit ko siya minsan lang. Pero isang page lang niya. Tapos, 1 year na sa akin ito. Pero alam niyo yung mga ganun, di ba? Ikaw ba, Shog? Basta alam niyo mga kapatid ko yan, yung tipong may gusto kong bilhin sa labas. Tapos, hindi ko naman siya ginagamit. Parang impulsive buyer ako. Impulsive din ako when it comes to decision making. Impulsive talaga akong tao. Ganun yun. To cut the story short. Anyway, eto, may plant ako dito from, oh my god, shopleaf.ph. Shopleaf.ph or something. Actually, hindi na to yung original plant niya. Pero nabili ko tong buong, etong parang pot na to, planter. From Shopleaf.ph. Kasi yung plant niya, guys, namatay agad. Hindi ko alam kung paano alagaan. Anyway, kung sino man sa inyo dyan yung mga plant parents, tama ba yung term? Any suggestion? Tapos ito, nabili ko tong cactus na to. Pinalitan ko na lang ng cactus sa Baguio. Nung pumunta kami ng mga EB Peeps dun sa Baguio. Yes. I-focus mo siya. Namatay siya dahil pumunta ako ng Cebu, diba? Almost 1 month ako doon. Tapos, pagbalik ko, ganyan na siya. Pero, ayan, nasad ako. Pero kahapon, inalagaan ko yan. I don't know. Tell me if kailangan ko siyang kunin yung mga patay na dahon or just leave it. Tapos, ay guys, ito pa. Ayan, may dalawang papel dito. O, diba? Hindi talaga ako naglinis, guys. May dalawang papel pa dito. Ayan. O, diba? Halatang hindi ako naglinis. Ito yung dalawang papel. Mga 2 days ago ko siguro to. I don't know if you remember or if you're following me on Twitter. Nag-tweet ako doon na please just answer, parang sige na sagutin nyo na lang. Parang nanghingi kasi ako ng sign kung dapat ba akong lumipat or hindi. So sabi ko doon, transfer or do not transfer. Parang after 24 hours, nanalo doon, transfer. Parang ilang percent yun. Tapos ito din, manual. Alam mo yung pag naghahanap ako ng sign, ginaganon-ganon ko. Tapos yung nabunot ko talaga, transfer. So sign na yun, transfer. Pero actually naghinayin talaga ako sa unit na to. Pero ikukwento ko yan again sa ibang vlog ko, sa next vlog ko pagkatapos ng room tour. Tapos, anyway, dyan muna yan. Tapos, eto nabili ko lang to sa SM Department Store. Ayan yung mga pictures ko. Yung lola ko talaga yung nandyan kasi siya yung nagpalaki sa akin. Namimiss ko na siya. Kailang ko giahak. Ayan, lagi siyang, isa siya sa mga inspirasyon ko. Parang, naiyak ko. Yun, para lumaban. Death anniversary niya kahapon. Ha? Death anniversary niya kahapon. Death anniversary niya kahapon. Wala. Kasi itong kapatid ko na nag-film sa akin ngayon, si Althea, ayaw niya magpakita kasi hindi ko siya nabili. Kakarating lang niya kagabi. Tapos kahapon, umiiyak ako kasi namiss ko yung lola ko. Tapos yung yung mga FB memories sa Facebook. Nakita ko lahat ng post ko nung pagkamatay niya. So, ayan, lagi siyang nandyan. Siya yung nagpalaki sa aming lahat, magkakapatid. Kaya, Mama Nen, I miss you. Tsaka ito, Instax. Bigay ito ng Kaibigan mo. kaibigan From ko. US. From US. Hi! Tapos, ayan. Inon ko na lang yung laptop ko kasi I will be uploading teka lang. A vlog tonight. So, nag-a-upload yan. Ayan. Uploading yan. So, kaya on siya. Tapos, eto, nabili ko to last year. Ay, hindi pala. 2018 August. So, magto 2 years na sa akin. Ito, mahal na mahal ko to. Tapos, ano pa ba? Etong mouse. Ano tawag ito? Mousepad. Tapos ito, bagong planner ko from Starbucks. Tapos, ayan, mga ball pens. Ayan, may alcohol din. Ay, may buhok. Tapos yun guys, eto, drawers. May dalawang drawers din siyang na malaki. Ayan. Sobrang gulo. Nandyan yung watch ko, yung cover ng camera na ginagamit ko ngayon pang film. Yung extra mini tripod ko. Ayan, yung mga resibo ng bangko, mga proof. Uy, si bebe ko, nandyan. And mga pictures. Wala rin mga papel-papel lang yung nandito. Again, mga resibo ulit ng bangko. Mga ganyan lang.
Nandito yung case ng AirPods ko, ng... yes! My long distance bracelet! Ako din. Oh, may EPA. Long distance bracelet to sa ano ko. Text ko. So, andyan lang siya. Ano pa ba? Ay, mga papel-papel lang yan. Ito, extra phone ko. Yes, the classic Nokia. So, ayan, may card pa dyan. Tapos, sa second drawer naman, mga more on mga important stuff. Tsaka mga boxes ng ibang gadgets ko. Ano pa ba? Ayan, yan lang yung laman, guys. More notebooks. Ayan, box ng phone. Mga statement of account, mga box ulit, mga notebook ulit, mga ganyan lang. Basically, yung mga nandito, mga important documents. Ayan. Tapos, dito sa baba, ayan yung mga paper bags lang. Wala kasi akong mapaglagyan. Ayan. Paper bags, box ng Instax, yung mga PR packages from Head and Shoulders, from Baso or Beso, ano pa dyan, from Noor, from Lovely Cosmetics, ayan, andyan, mga box na, mga boxes, paper bags, ganun lang yan dyan, guys. Tapos, ito din, this is a huddle chair. I bought this from Furniture Philippines, Furniture Plus, nakalimutan ko yung pangalan. Basta ilalagay ko dito lahat, guys, para matingnan niyo yung mga products nila. Sobrang ganda din ng quality. Tapos, eto, lagi ko itong daladalan. Dati pa nung nasa barangay ako. Pag nasa service, lagi kong daladala to yung neck pillow ko. Tapos, ano pa ba? Eto, nabili ko din to sa IKEA Reseller PH or IKEA Reseller PH. So, ang laman lang nito mga eme-eme lang. Mga ganyan. May efficacent oil, meron tayong basta mga makeup, mga lip gloss, mga, ayan, may tissue ako, tapos petroleum jelly, mga hand cream, blah blah. Ito, mga pouch. Tapos dito, ayan, yung bigay sa akin to ni Mama Ann from Itbulaga. Victoria's Secret, tapos perfume, beauty blender, ano pa ba yan? Andito yung mga wet tissue ko, Gatsby, ito Sanicare, tapos yung mga makeup ko, ayan. Yung mga eyeshadow, dalawa yun, may mga highlighter dyan, and everything, lip, ano to? Lip sleeping mask. Tapos yung mga lip tint, ayan, nandyan. Tapos dito, wala lang, mga sunny shades, mga box ng watch ko, ayan, mga shades. Ayan, basically shades yung nandyan. Tapos, ay, wala, yun ang mag-close doy. Dahil may box. Okay. Tapos ito, another, kasama dun sa travel pouches na binigay sa akin baba. Ayan, nandyan yung charger ng camera ko. Pero dito ko talaga nilalagay lahat ng mga charger ko. Maybe cellphone, especially when I'm traveling. So, yun. Ano pa ba? Yung mirror mo. Itong mirror ko, medyo, siya, malinis ba? Malinis ba siya sa video? Hindi. Pero ito yung mirror ko, I bought this sa SM department store lang din. Yeah. Dito lang tayo. So, ito yung TV ko. Nabili ko din to nung year 2018. So, magto 2 years na din sa akin. To smart TV siya. So, dyan ako nag-Netflix. Tapos, tignan na naman tong corner to, guys. Kung nakikita nyo, guys, hindi ko alam kung paano ayusin to. So, nakaganyan na yung internet ko. May isang tao ata, 2 tao nag-react sa akin na parang, ano nangyari sa router mo, blah blah blah. Kasi, wala talaga akong mapaglagyan yan dyan, guys. Dyan lang talaga. Tapos, ito, aircon ko, medyo madumi siya. Tapos, ito, TV box. At, ito na tayo sa aking, yay, bed! Favorite part ko ng room ko, syempre. So, ito na yung aking double-sized bed, guys. Pero yung itong pallet, yung pallet na to, yung bed pallet na to, ang daming nagtatanong kasi nakikita nila sa IG stories ko, sa mga posts ko sa Instagram. I bought this sa marketplace lang sa Facebook. Nakalimutan ko yung pangalan ng seller. Pero I bought it for 4,500 pesos. Queen size siya na bed pallet. Tapos, itong yung foam ko, double size lang. Queen size yung in-order ko kasi syempre gusto ko may space. Parang may ganyan. Supposedly nasa center siya pero parang mas maganda pag nakasagad siya doon. So, ayan.
So, ito yung habol. Habol? Habol! Guys, Bisaya kasi ang kumot. Ayan, yung quarter ko. Nabili ko dito sa SM Department Store. So, ayan. Hindi naman masyadong obvious na mahilig ako sa pastel pink and purple, no? Ayan, ito yung beds ko. Ito yung pillows ko. Ito pala, may extra pillow, may extra habol talaga. Habol! May extra kumot talaga ako, guys, kasi mahilig talaga ako sa kumot. At etong kumot na to, nakalimutan ko kung saan ko nabili to. Ay! Oo, nabili ko to sa Baklaran. 220 pesos. Tapos parang tinawaran ko ng 200. Sobrang lambot niya. Super. Tapos pag ginamit ko to kahit walang aircon, kahit naka-electric fan ka lang, makakatulog ako. Ako kasi yung type na tao na hindi nakakatulog pag walang kumot. Tama na yung kumot ka, show me, diba? Hindi na habol, sis. Yeah. Kaya it doesn't matter kung malamig or mainit, basta kailangan ko ng kumot pag natutulog. So, ayan, ito na yung curtain ko and everything. Malinis yung paa ko, guys, ha. Ayan. So, ito minsan, ino-open ko lang ng ganyan. Pag gusto ko yung natural light lang pumasok sa aking room or ino-open ko yan. Kasi during daytime, kahit mainit, hindi ako nag-aircon para tipid sa kuryente. Kasi dito, guys, ito na lang. Isa sa mga rason kung bakit ako lilipat. Kasi bawal yung gas stove dito. So, lahat electricity. So, pag nagluluto ako, electric stove yung gamit ko. So, imagine, mahilig akong magluto. Kung nakikita nyo, may hashtag NAIYAK ako sa Instagram. So, yun, mahilig akong magluto. So, yung consumption ko sa electricity, sobrang laki every month. So, kailangan kong magtipid. So, yun. At, yun nga, nabili ko din tong foam na to, yung double size na foam at yung aking mga pillows sa SM Department Store. So, kung may mga kailangan kayong mga home furnitures or mga gamit sa kwarto, lahat guys makikita mo sa SM. Hindi to sponsored ng SM, pero SM! Meka naman! So ayan, nandito yung remote controls ko, nasa gilid lang lagi kasi syempre gusto mag-Netflix dito. Higa, tas Netflix, ganun lang. Oo, patuloy niyan. Tak! Ay! Bakit grabe yung shop? Ayan na, meron na. Ayan. So anyway, ayan na, mag-Netflix ako mamaya pagkatapos ito. Ayan ito yung bed ko, basically that's it. Tapos, dito ko nilalagay yung bag ko. So ayan yan dyan. At dito naman tayo sa side table ko. Ito, may speakers ako. Kasi mahilig tayo sa music, di ba? Minsan pag nagmumuni-muni tayo o kaya gusto natin mag-emote. Papamiss tayo dito sa kwarto. Tapos, ito may tissue ako. Bigay ng Wish 1075. Thank you so much. Ang dami kong stock nito, guys, sa stock room ko. Ang dami nang binigay sa akin. So, thank you so much. Ito, I also got this plant. I forgot the name, pero I got this from Shopleaf PH on Instagram. You can visit them. And then, I also have this diffuser. Ba yung tawag dito, babe? Diffuser. Diffuser. So, ang gamit niya, minsan ginagawa ko siyang night light. Ayun, naka-charge dito yung gimbal. Bigay pala sa akin tong gimbal na to ni AKOOO. AKOOO, bebe ko, I miss you so much and thank you so much for this gift. Ganito ang gusto ko dito kasi, wait lang. Pag inon mo siyang ganon, naka-green siya. So meaning yung parang usok niya, non-stop. Pag red siya, paputol-putol. So yung ginagamit ko lagi, yung paputol-putol. Kasi para tumagal siya hanggang magising ako sa umaga. Kasi minsan, pag yun na siya, maaga siya nauubos, parang 4 na oras lang. Pero pag puputol-putol, maabot siya ng 6 to 8 hours. Tapos, syempre, pag gabi na, ito yung ginagawa kong ilaw. Yung purple. O diba, ang daming choices na color. Kaya super love ko to. This is a good buy talaga. Hindi ako nagsisi. Ayan. Kasi gusto ko mahimbing yung tulog ko, mabango yung kwarto ko. Kaya bumili ako nito. Tapos, ito parang faux fur na binili ko din online. Nakalimutan ko na kung saan. Hanapin ko yung Facebook, yung Instagram page nila. So, ayan. Dito sa side table ko, nabili ko din to online. Alam nyo ba, ang dami kong nakikita sa Facebook Marketplace. Sobrang, useful. Ano yung Tagalog ng useful? Sobrang malaking tulong. Yung basta sobrang malaking tulong
tumulong yung marketplace ng Facebook kasi doon ako naghanap ng mga furnitures. Tapos, naghanap talaga ako ng furniture na, alam mo yung side table na medyo matchy siya sa aking bed palette. So, ito yung nahanap ko. I bought this for, I think, 2,499 pesos. Tapos, ito 4,500. So, again guys ha, disclaimer ko lang, I am not trying to brag about what I have or kung anong meron dito sa kwarto ko. Kayo po yung nag-request ng room tour. At madami din nagre-request kung magkano yung bili ko, saan ko binili. So, sinasabi ko lang po lahat ng information na naaalala ko or alam ko. Yeah. So, ayun. Sana wala pong walang hater. Why hate? Love lang! So, ganun. So, yung laman ng aking side table, kita nyo naman, hindi ako masyadong, mahilig sa phone case. So, alam nyo na, kung plano nyong magbigay sa akin ng gift, the easiest thing to buy is an iPhone case. Thank you so much in advance! So, ayan. So, nandito din yung aking fragrant oil na nabili ko din to sa SM Department Store. Ito din sa SM Department Store. Ito nabili ko sa Miniso sa loob ng SM. Ayun. Ibang scent. Meron din kasing parang for stress o kaya for deep sleep, yung mga ganun na mga scent, yung mga scented oil. Tapos meron ako ditong double mint na parang wala nang laman, guys. Ito din walang laman yung dalawa. So, nandyan yung second drawer ko. Sobrang gulo nito. Random things lang yung nandyan. Mga charger. Oy, nandyan. Ito, bigay ito ng friend ko from EB. Tapos, ito. Ayan, kahit ano lang. Charger, suklay, charger ulit, mga rubber bands, ganyan. Ito, nandyan lahat sa bed table. Ito yung madumi kong electric fan. Ito yung maduming electric fan. Ito yung frame ko. Nabili ko lang to sa Shopee. Tapos ito yung gusto kong luggage talaga. Favorite kong luggage. Mahal na mahal ko to. Ito may ganito pa kasi galing akong Cebu, guys. So, I bought this sa UP Town Center. Hindi ko lang sasabihin yung presyo. Ganyan na lang. Tapos, ano pa ba? Basically, guys, yun lang. Yun lang yung room ko. Nothing really special. Pero sobrang pinaghirapan ko kung ano man yung meron ako ngayon. Tsaka kung ano man yung mga nandito ngayon, pinaghirapan ko lahat yun. Tsaka, alam mo yung sobrang ganda lang sa feeling. Kasi sa totoo lang, ito fun fact, I never had my own room sa Cebu. Share kami ng mga sisters ko. Tapos, tabi-tabi lang kami lahat growing up, ganun. So, ngayon talaga parang ang sarap sa feeling na parang naging independent ako dito sa Maynila. I was able to find my own place or my own apartment at medyo pinaganda ko na din. Alam niyo yung mga wala ako dati, talagang pinaghirapan ko lang talaga, guys. Again, this is not to brag or to show off, guys, kung ano yung meron ako. This is somehow, I hope that this inspires you to work hard sa mga dreams nyo. Pero ito, katas din talaga to ng vlog, mga events, mga collaborations from brands, tapos, syempre yung Itbulaga. Sobrang thankful ako sa kanila. Kasi, iyak na lang ako. Kasi hindi ko mabibili yung kung anong meron ako ngayon kung hindi dahil sa EB. Tsaka, yun sa trabaho ko ngayon, sa pagbablog. So, thank you so much, guys, mga Dabber Cats. Ayun, so, ayoko magdrama, basta yun lang. Sobrang sarap isipin na alam mo yung may parang capable na ako of buying things. Kasi dati pinapangarap ko lang talaga to. Hindi ako mahilig mag-share ng personal life ko kung ano yung mga pinagdadaanan ko sa social media. Parang pinapangarap ko, gusto ko magkaroon ng own room, ganitong room, yung puti, yung parang nakikita ko lagi sa internet, yung sa Pinterest, yung mga ganun. Alam ng family ko yan, alam ng mga close friends ko yan kung ano talaga yung pinagdaanan ko dati. Pero anyway, ayan, I hope that, ayan, masaya kayo dito sa aking room tour. At, ayun, if you have any questions, please comment down below at i-try kong sagutin lahat ng mga questions ninyo.
my YouTube channel. And thank you so much for watching this vlog. If you like this, please give it a thumbs up, share this with your friends, and please don't forget to subscribe. See you in my next vlog. Bye!